Mali ko again, third time. Kahit na ganito, para kayo magtiwala sa amin. Yung buwan niya, hindi para magtiwala kayo. Kaya nga. Kami hindi kami gano'n na kagaya ng iba na pag nakita niya. Hindi siya malamig Kung din. ano kita mo, kasi No. iba naman ang ipapakita niya. Hindi siya malamig. Kaya hindi pa maganda ito. Para sa video. Kasi pinakita na nga niya ito, sandok niya pa. Ate, baka kaya na pa ate ni Sir Ma. Sir, Yeah. Baka kahit na pa. pakita rin po natin mamaya kay Sir Mike lahat. Oo, kay Sir Mike, baka gusto pa niya ito. Nasa lang ano? Tayo lang.